Welcome to my YouTube channel, Girly Laminero Vlog. Ito ang ating mga ingredients. Meron tayong magic, laurel, paminta, luya, sile, bawang at sibuyas. At ito yung tuwalya ng baka. Hinugasan ko muna ito sa baking soda na may suka at asin para matanggal yung amoy, at saka binanlawan ko siya ng 3 beses at saka nilaga ko siya ng 2 minutes at saka ko hiniwa. Start na tayong magluto ng tuwalya ng baka na ala papaitan pero walang pait. Aasiman ko pala ito ng nor sinigang, pero conforme sa inyo kung anong gusto nyong pang-asim. Kung gusto nyo ng suka, pwede din.